Okay, go. Ako ay Tagalog, siya ang may Bisaya. Dong, paano magbisaya do, Dong? Anong pangalan ng nito? Di, magbisaya ka. Anong tawag nito sa Bisaya? Ito? Dunggan. Dunggan. So, ang tawag pala dito, Dunggan, sa Bisaya, no? Oh. No, ang ititle natin sa YouTube channel ko, so, Bisaya versus, Tagalog, no? Yes. So, Dong, ilang taon ka na, Dong? Magbisaya ka do, Dong. Tawag anong sa Bisaya sa ilang taon? Anong Bisaya nun? Ang taon? Oh, Edad? edad, oh, yun, good job. Edad po yun, ha? So, guys, Bisaya po to, yung kasama ko. Ako, Tagalog, no? Pagka dito nga ako dati, bata pa ako. Kasing liit pa ako noon, dati. Yung isa, kasing liit pa ako noon, guys. No? Saan po banda may tindahan dito? Diyan sa taas? Sige, bili tayo. Dito? Dito. Malaking tindahan. Sige, guys. No? May tao sa Saan? baba. Baba, taas yan. Taas dyan. So guys, no? Ito po yung mga kasama ko, mga bata, guys. Punta tayo doon, bili tayo ng kape at pajibars. No? Kapi pang tigulang. Ano yun? Tapo, Kapi pang tigulang. magandang hapon. Pabili ng kopi ko brown. Kopi ko blanca. At pajibar isa. Dalawang kopi ko brown. Dalawa na po, Jibar. Hindi sa akin yan. Pwede po, dito, papasok. Sige. So guys, no? Oh. Dito nakita mga kami, no? Oh, ito po yung kaibigan ko, nakita niya ang vlog namin. So, kamusta ka sa Kamusta natin? Basta Oh, so, sige. So guys, salamat po. Magandang hapon sa inyo. So, bumili pa ako ng sa kopi ko. Brown. Hindi yan kopi ko. Hindi yan brown. Orange. Tawag daw orange, patawa din, no? Pwede natin kukunin to ng extra. pagdigar. Wala po, Zibar? Wala, sige. Ayan, sige. Kunin ko ng sukli, doon na kami bili sa, no? May sukli. Doon kami bili sa baba. So, Ang baba, taas yun. hindi, ito ang taas. Bundok to eh. Nagpatawa din, no? So, kukunin ko din to balang araw. Thank you. Salamat. Maraming Sige. Alam mo. So guys, no, papunta kami baba, no? Ano to? Pasyal. Ano to? Ito ang bato. Raw. Bato yan, ha? No, tara. Ano to? Ha? Ano to? Red horse. Here. Binaliktad ko na lang. So, papunta kami baba. Kulang pa. Pajibar lang yung kulang. So, no. Tara, sama tayo. So, Akin na yung tolo mo! wag! Pag ko lang, sasahod ko na sa YouTube. Pag sahod ko, bibigyan kita kahit 5. So, no? Nanghingi ng sumbero, no? Hinihingi sa bata. Sabi ko, pag sahod ko, bibigyan ko to. So, guys, salamat sa YouTube channel ko. Salamat sa YouTube channel ko. So, magandang hapon sa inyo. Bye-bye.